Ang mahiwagang pinya ay maganda para sa ating mga kambing. Magandang araw po. Ngayon naman ang ishishare natin ay itong hiwaga naman, itong pinya para doon sa ating mga alagang kambing. Actually, ang impormasyon na ito ay nakuha ko rin sa isang seminar ng Department of Agriculture kung saan sinabi doon na itong pinya pala ay magandang pang-rewarm doon sa ating mga kambing dahil meron itong mga enzymes na nagtatanggal ng mga bulate. At maging yung mga ibang rejects na part ng pinya, maging yung pinakagitna, yung tinatawag na rin subok, yung matigas doon sa fruits na part ng pinya, yun ay may marami rin na enzymes, mas malaki yung enzymes nun na siyang nakakapagpurga. At sabi pa ni doktora, kahit yung gitna nun, kung kinakain natin, mapupurga rin tayo at matatanggal yung mga bulate natin. Actually, kung natry nyo na rin bigyan yung kambing ninyo ng dahon ng pinya, may mga kambing din na hindi sanay kumain ng dahon ng pinya. Pero maraming kambing, lalo na sa bandang Pulomolok, South Cotabato, yung mga kambing nila doon, sanay na kumain ng mga dahon ng pinya, mga balat ng pinya, dahil meron doon na malaking planta na pang-export mula doon sa pinya. Kaya karamihan sa lugar doon, meron talagang pinya. At minsan makikita mo isang malawak na area, hanggang sa makita mo yung pinakamalayong bundok, puro pinya yung makikita mo. So ayun, yung amin din, dinesting namin pakainin ng pinya pero hindi sila sanay kaya hindi rin nila agad kinakain ito. So daan-daan pa rin namin pinapakain yung mga kambing namin ng dahon ng mga pinya. Bilang pang ng mga kambing namin, para bukod sa nabusog na sila, meron pa silang pang deworm. At hindi na namin kailangan na regular pa na mag deworm sa kanila. Pero i-observe pa rin namin yung kanilang pangangatawan kung makita namin na parang pumapayat na mukhang talagang may bulati pa rin, pupurgahin pa rin talaga namin sila ulit ng mga nabibili na pampurga. Dahil sa ngayon, nagpupurga lang kami kapag bagong awat o inaawat na nung inahin yung kanyang anak. So, pupurgahin na namin yung inahin pati yung anak para yung inahin bago magbuntis, hindi na siya loaded ng bulate. At hanggat maaari, since nagtatrain na rin kami nitong dahon ng pinya, kung makikita namin yung magandang result doon sa mga kambing namin at hindi sila mukhang nagkakabulate kapag ka pinapakain namin sila ng pinya. I-observe natin to ng medyo pangmatagalan. Kapag makita natin yung epekto na maganda naman talaga, so itutuloy-tuloy na namin yung pinya, magtatanim na kami ng mas maraming pinya, tsaka ititigil na namin yung mga pampurga na nabibili. Para yung mga susunod na mga anak, mapapalaki na namin sila organically. Sa ngayon kasi talagang maarte pa yung mga kambing namin, hindi pa sila masyadong sanay dun sa pinya. Kahit binibigyan namin sila nung dahon ng pinya, ayaw pa rin nilang kainin. Di ko lang sure kung busog sila nung binibigay namin to. O talagang naninibago sila dun sa pinya. Pero ipa pa rin talaga natin sila na kumain ng pinya. Dahil may magandang sustansya din naman itong pinya para sa mga alaga nating kambing. Kahit bilang pang lang nila. So ayun po, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat, sa inyong panonood. Hanggang dito lang yung maiksin nating video. Marami pa tayong i-upload dito na tungkol sa mga pagkakambing, sa pag ng baboy, sa pag ng manok ng baka at marami pang ibang hayop, mga livestock na pwede nating alagaan. At dito ma-update kayo dun sa kaganapan sa aming mini farm. Para pati pag kayo mag-start na sa inyong farming, may makukuha na kayong idea dito sa amin. Marami na tayong mga na-upload na videos na pwede nyo ring balikan. Click nyo lang yung farming business click videos. Pwede kayong mamili doon ng mga videos natin. At marami pa kayong abangan dito ng mga videos tungkol sa pag-aalaga ng mga livestock, sa farming, sa investment, sa business na pwede natin gawin sa ating mga probinsya. Kaya kung gusto nyo pang ma-update doon sa mga bago naming i-upload, please click subscribe, click the bell button at click nyo yung all para laging updated kayo doon sa mga bago pa naming i-upload. Maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat.